Sumiklab ang isang sunog malapit sa Malimgas Public Market sa lungsod ng Dagupan pasado alauna kanina. Tinupok ng apoy ang ilang stalls doon. Kaugnay niyan, hingi tayo ng update. Nakatutok doon live si Russell Simorio. Russell! CJ, hanggang sa mga oras na ito, nakaantabay pa rin ang Bureau of Fire Protection dito sa May Nueva Street kung saan nasunog ang 9 na pwesto habang partly damage ang iba pang pwesto. Naglalagablab na apoy ang bumalot sa ilang stalls malapit sa Malimgas Public Market sa Dagupan City. Pasado alauna ng hapon kanina, kanya-kanyang diskarte ang mga negosyante para maisalba ang kanilang mga paninda. Wala eh! Kapapatay, sir! Patay mo muna! Mabilis na kumalat ang apoy dahil yari sa light materials ang mga pwesto. Pwersahan ng binaklas ang ilang stalls para maapul ang apoy ng lumang negosyanteng si Edwin dahil wala siyang naisalba. Biglaan yung apoy niya eh. Pero dito nagsimula sa may gulay, nagtataka kami bakit nag-i-spark yung ilaw namin. Yung pala, yung sa gulay may pumutok pala na cellphone. Si Mang Paes, mga panindang tsinelas lang ang kanyang naisalba. Sabi ko sa mga kasamaan ko, tulungan niyo ako, ilabas natin yung stock. Walang bambiro. Nilabas namin dyan. Pati mga bata tumulong sa amin. Mamaya may dumating na bambiro. Nagtulong-tulong ang mga bombero sa lungsod at mga kalapit bayan para maapul ang sunog. Inaalam pa ng BFP ang mga kabuang halaga ng mga nasunog na paninda at ari-arian. Sige, wala pang maibigay na detalye ang BFP sa kung ano ang sanhi ng sunog, pero ayon sa mga naapektuhang mga negosyante, nakarinig daw sila ng putok bago itong sunog. Pasado alas 2:15 naman kaninang hapon nang magdeklara ng fire out ang BFP. Yan muna ang latest. Balik sa iyo, CJ. Maraming salamat, Russell Simorio.